Hi guys! So, kain po tayo ng banana cue. Ayan po siya. Nakalimutan ko kasi mag-vlog. Kaya, ito muna. Nakainin natin. Kaya naman, kasi may mga aso-asukal siya. Sayang. Ito ah. Ano ko? Kaya. Hap guys. Ito pala naman niya. Ay. Daming asukal. Ito, sa ate ko. Ito yung sa kanya. Ito yung sa ate ko. Daming asukal, diba? Sarap niyan. Nakalibre pa. Aryan ng papa ko. Saka ko ito pa. Bibili lang. Sabon. Sabon ulit ah. Lalaba. Bili mo ko case pa. Ay. Tempered glass. Yeah. Kain tayo. Kain po tayo, guys. Ayan, no? Pak na pak ito na. Naman at ito na. Pero guys, it's banana cue. Hello, nasukal ako. Yan siya. Lang, pakuha kasi ako water. Water. Guys, may gamit kami. Kaso sa ate ko, bawal sa bata. Kasi, pampapayat daw bata. Pampapayat ata daw. Pampapayat ata. Wah! Uy, ang crunchy. Tignan nyo. Tignan nyo, ang crunchy. Crunchy. Ay, meron pang tamunas dito. Tissue na padala ni mama. Tupi lang natin.
So, sarap. Ay, baka po may magsabo-saka dyan. Nabili nila. Uy, kadiri naman kayo. Ay, kadiri ka naman. Baka po may nagsabi nyo, ha? Makain lang po tayo. Huwag po tayo mangbas ng tao na hindi na ano tayo. Kamusta po exam? Bumaba lang po ako sa may English at saka mape. Music. Baka may sumabi. Magmumukbang lang ako dito. 3 pa kakainin ko. Huwag kayo mambash. Okay. Huwag kayo mambash. Sasabihin niya naman. Sasabihin niya naman. Iyo kadiri. Hinakamay pa. Ang arte nyo. Okay lang kahit binabash. At least, with, wala. Charot. Kita kita. Baka ibas mo ako, ma'am. Baka po ibas niyo ako. Nagmumukbang lang po tayo dito. Walang awayan po to. Sabihin na itakaw ko. Grabe kayo, no? Na? Ne? Tatlo pa kakainin ko. Tapos yung isa sa ate ko. Yum. Ito siya, oh. Ang kinis ng balat. Ang grabe siya. Kasi na. Sabotas. Ito ba sa ate ko? Oo, sige. Ito sa kay ate. Kasi marami. Pero po, konti lang po yung pinalagay ko. Dapat marami kaso, baka po magka-diabetes ako. Ay, diabetes. So, bye-bye.